Hello, telephone. Nasaan na yun? Turn close my eyes. I don't wanna first sleep 'cause I miss you, baby. And I don't I miss you, baby. And I don't Oh my God, it's too rich, yeah. Oh my God, it's too rich, yeah. Oh my God, it's too rich, yeah. Oh my God. Oh my God. Ulit-ulit. Yehey, kumana siya. Kumana ang PA. So many years. Sana hindi naman and then di na gumagana. DJ Karen. Ako ay tibay pa rin.
Hindi na ba siya nag-grounded? Hindi na ba grounded? Itatry ko lang kung so... Hello? Hello? Ayun, nawala na yung ano. Yung echo. Zile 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 y'all zile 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 y'all girl mile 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 pe my zile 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 y'all girl Sa tabi. Init sob. Magka... Don't hand over your card. Tap to pay with Visa.
Wate, wate, di pa ako wate. Narinig ba po? In the mix. Narinig ba po? Narinig ba po? Pastilan. Jampong. Jampong. Narinig ba po? Ungguyan kainit. Parang tuski lagi. Narinig ba po? In the mix. Narinig ba po? Say, sure natin yan. Baka naman. Sa akin. Pinagdangin ng aking piling ko sino. Balikan. Oh, kahit iwan na ang minamahal ko. Sino man siya, may-ari nitong puso. Ang bawat anak ko'y kaibigan. Isa pa lang, ganito.
My gosh. Panahon kaibigan, isa at na ganito. Ayan, mega love shoutout sa'yo, Mr. Renz Vlog. Mega love shoutout, Mayora. Mayora. Mega love shoutout, sis Jennifer Vlogs, Tampakdan. Ayan, mega love shoutout sa'yo. Mr. Renz TV Vlog, mega love shoutout sa'yo. Bigyan kita ng jacket. Sana all, Mayora. Mayora daw eh. Ba't di kita mabigyan ng jacket? Thanks, Mayora. Wow, baka Mayora. Ay, hindi kita mabigyan ng jacket. Bakit? Ayaw oh. Sorry. Ewan ko sa'yo, Mayora. Ayaw mo lang talaga. Look, ayaw talaga. Ayaw talaga ng ng live ko sa'yo, charot. Di ayaw talaga. Kasi ayawan ko. Di ka yata type. Ayan. Ano ba yung mo? YouTube channel? Sana. Bakit? Bakit? Bakit ayaw ng ayaw kanya mag-jacket? Wag ka kasi sa live maglagay po. Isang sipi gamitin mo pong jacket. Hindi ano naman to eh, sa UIT naman to, kaya makakapag-jacket ako dito.
Hindi naman kasi ako yung ano tawag doon. Hindi ako sa yung isa, nakalimutan ko na. Tagal ko kasi hindi nagla-live eh. Ano ba yung ano mo, isi-search ko na lang, Mr. Rants to, TV vlog. Ayaw mo nun, bahala ka nga dyan. Bahala ka din. Ikaw din, kung ayaw mong dikitan kita, bahala ka. Tapos ngayon tawa-tawa. Baka naman, may GC ka, baka naman. Hindi ko rin maano yung ads ko. Ang gara yata ng ngayon. Bakit kaya? Sabi ka, halang araw darating ang aking GC ka mo? GC? Hindi mo ba alam yung GC? Ay, nako, si Mr. Ano nga yung Mr. Rents? Mr. Rents? Padya ka ng tagal, ang lamig. Ay, ayaw nga eh. Ayaw nga eh. Wait. Tingnan ko dito sa isa. Hindi yata pwede dito sa Titignan ko kung bibigyan ka ng jacket, ha? Kung hindi, ayaw talaga. Ayaw talaga sa'yo. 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 Kung hindi, ayaw talaga. Ayaw tuloy, nag-echo na. Ayan na, okay na. May jacket ka na. Huwag ka nang umiyak. Huwag ka na pong umiyak. Huwag ka na nga lang mag-like kung ayaw. Huwag ka lang mag-like kung ayaw. Ay, ayaw eh. Bakit ba? Sabi ko kasi isang CP gamitin mo. Ay, ayoko nga eh. Ibang pakalag mo. Live mo ba to? Sige na, ibaba mo na yung mo dyan, yung bahay mo, at masugod na. Di atay. Saya ka, dong. Dali na, ang bagal mo ha. Ibababa mo lang yung bahay mo dyan. Wala kang ibababa kundi yung bahay mo lang ha. Wait na lang, dahan-dahan lang ang magbaba. Ay, gusto ko mabilisan. Pag mabagal mo.
Kupad ay, nako, ang tagal-tagal. Pagpabilisan, di maganda. Sa'yo hindi maganda. Sige na, Renz. Ang dami mong dada, ibaba mo na dyan. Kung ayaw mo, ikaw ang ibaba ko dyan. Dali! Ayaw kang mabagal. Oh, wait, ibababa ko na. Ang tagal mo siya. Kanina ka pa baba ng baba. Ano ba yung ibababa mo? Baka naman kasi iba yung ibababa mo. Kaya ang tagal-tagal mo. Ano? Wait, relax na. Mahina ba? Mahina ba ang kalaban? Tawan-tawa ka ha? Tagal mong magbaba ah. Ibigay mo na sa akin na ikaw. Ikaw talaga, iba isip mo eh. Wala naman akong iniisip na iba. Wala akong iniisip. Wait, eto na. Puro ka eto na. Hanggang kailan yun? Ibaba mo na. Baka iba pa maibaba mo. Sana kung patutulugin mo na ang pusong pagod na. Tawa ka ng tawa, kabagan ka dyan. Pag ikaw kinabagan dyan, utot ka ng utot. Tagal! Paano ko mapupuntahan yung bahay mo kung hindi mo ibababa? Tawa ng tawa. Gusto yata mag-asawa. Ayan na, oh. Kaya pala eh, ang haba eh. Ayos na rin siyang monetize. Ayan ha. Tinapos ko yung ads mo. Pakain muna ako ng alagang kalapati. Ayan, ha? Dahil dalawa lang naman tayo, huwag ko nang basahin yan. Dami mo kalapate ah. Saan ka, Mr. Renz TV? Tawa ka ng tawa, alam mo ba yun? Mega love shout out, Bebe Spartan. Thank you po. Taga saan ka, Mr. Renz? Manila. Saan ka sa Manila? Siyempre malaki yung Manila. Saan banda ka sa Manila? Manghingi ako ng kalapati.
QC po. Ah, QC ka? Taga-QC ka? Totoo? Sa QC. Siyempre malaki ang QC. Diba? Opo, batasan po. Ah, yun lang, hindi ko alam. Natanong ko lang naman. Bata si. Bata. Kasi man lagi yung ads ko eh. Bamalay ko dito. Sinasabing ng aking kung sino isa pa na di maaaring balikan. Oh, dati di pa namin ako. Ay narito puso at ako'y kaibigan. May sabi lang niya ako. Kahit puso ako'y kaibigan. Uy, may ad na siya.
Si Ating, oh. Si Ating na to. Kahit di ba namin na may itong puso. Init. Ay, may pag-asa pa ko. Correct. Correct, correct. Ayan. Ayan. Ito. Nawala na si... Mega love shout out. Lisel Lalas. Away. Ay. Nag... Hello po. Hello. How are you? How are you?
Ilan at tayo ay magpatugtog tayo ng hello po. Kanta na lang tayo. So, birthday, Gemma, and good luck at Chico. Hindi nga pala ako na. Kanta yun. Pero hindi. Hello, my God. Para sa'yo, ang laban na to. If you look at me like a tell me, please be careful with my heart. You can take me
Ba't sa'yo? Lives TV? Ay, shut what if... Ang liit ng... Road to 7, please. Ay, wala pa tayong mga words. Hindi natin madadagdagan yan kung ako lang mag-isa. Hindi ko mapapa-road 7. Hindi ko mapapa-road 7 yan kung ako lang mag-isa. Oh, 38 pa ang kailangan mo. Ang laki pa. If it can't go with your heart. Hindi ko kaya madagdagan yan. Pag ako lang mag-isa. Please be careful with my heart. Bodyguard ni Mel. Bodyguard ni Mel. Sana all may bodyguard. Mega love shout out. Bodyguard ni Mel. Ayan. Check natin kung may bodyguard si Mel. I will be just like you. If better, I'm the best star. Bodyguard, down ni Mel. Ayan, meron ka ng jacket. Sino to? In love with you. To 7 daw. Oh my God. Ba't ito? Kainis. Road to 7 daw. 38 kulang. Oo nga eh. Kala mo naman kaya ko yun. Nice, Teddy. Song.
Saan ka kukuha ng 38 hosts? Saan ka kukuha ng 38 hosts? Kuha ka sa baon. Pero umalis din naman siya. Kaya ano natin. Bodyguard ni Mel. Sana all may bodyguard. Ayan. Ako din may bodyguard. Bakit siya ganito? Nagpapa-road 7. Malis din naman. No? Ano? Buti okay pa pala yung BH. Syunga-syunga lang pala talaga yung cellphone. Aalis talaga yun, host. Ay, aalis talaga yun. Wala ka naman 38 banana eh. 38 pesos lang sanang nang hinihingi, host. Oo nga, wala naman akong 38 banana. Kung gusto niya, banana. Banana na sa akin pa. Banana nga, sa akin pa. O, di doble-doble na. Niloko lang talaga ako nun. Uy. Hindi mas malala yun sa'yo. Ako nga 60 plus lang hindi makaya mabigyan ni host eh. Ang isda mo nga ako host. Ako nga din nangingisda. Hindi na ako nangingisda no. Bahala na si Banana dyan at madagdagan kung hindi okay lang. Ang importante ay mahalaga. Kung ayaw niyo ako dikitan, okay lang. Hindi ko kailangan ng dikit niyo. Charot. Ako nga parod, ano ba? Parod, parod 3, 2, 4. Ang tagal pa ng 3, 5, 2, 3, 5, siguro mga 3 months na. Hindi pa rin nadadagdagan pero nababawasan. Host, labas ka. Isa-isahin mo puntahan mga kapitbahay mo. Padikit mo. YTC ko, bilis. Para may silbi ka. Ay, di kung hindi. Ay, ano ba yung bodyguard mo, Mel? Anong silbi ng bodyguard mo, Mel? No, ay gamitin si
bodyguard. For you. Nasaan ka? Tulog ang bodyguard ko. Pagod po yata. Kapaypay sa akin kagabi. Ay, iba rin ang bodyguard. Iba rin. Bakit ba? Bakit ka pinapaypayan? May lamok? Sabi ka ba araw dati? Hindi na ba naugong? Hindi na ba nag-grounded? Inayos ko. Hindi ko na mabuksan tuloy yung ads ko. Bakit kaya? Ay, eto ng ads eh. Ads. Ikaw ang may ugong. Ako ba may ugong? Wala. Baka yung tenga mo may ugong na. Dito, hindi na nagpapakita. Masyado nang busy sa live. Masyado nagpapayaman. Sino? Di mo kilala yun, bodyguard. Di mo ba kilala yun? Pantayin ko nga to. Namiss kong magkantahan. Wag mo na akong kantahan, Hope. Hindi naman ikaw. If you love me, tell me, please be careful with my heart. Ay, senior. Mega love shoutout sa'yo, Chorex Vlog.
sa boses mo yan. Yan. Ewan ko sa bodyguard, tumigil ka dyan. Thank you sa patusok mo, Jorex Vlog, and palakpak dyan. Kamusta ka na, Jorex? Mayaman ka na yata eh. Busy-busy na ka-live, no? Sana all. No, Jorex. Nauna na pala. Palakpak ko kasi, kesa sa kanta mo. Oo, okay lang yun. Mauna ka. Huwag kang kumanta ng English. Nabubulol ka eh. Mukha mo! Ano to? Mega love shout out, Shashika. Ano, Shashika Bandara? Hindi ko masyadong kita. Masyadong kita. Masyadong kita. O, si Shashika Bandara. Upcoming edits, patamsak ko sa mga may time po dyan. Salamat mga lalabs. Sana all lalabs. Everyday ka na gano'n, no? Wow, 5,000 na sana all. Professional singer ka, no? Hindi ah. Sana all, malaki na yung bahay, Jorex. Baka naman. Wala nang anong time, Jorex, sabi ni bodyguard. Si Jorex, ang laki na ng bahay dati, ano? Mas, ano yan? Professional singer ng 1960s. Ay, ano mo ba yung 1960s? Naabutan mo ba yun, bodyguard? Ako yata di ko naabutan yun. Abutan mo yata yun eh. Ikaw ah. Ikaw lang yata may alam nun. Nawala na naman si Jorex. Parang talaga ito'y kabuti. Bigla-biglang nawawala. Kabuti. Te. Kabutete. Ay, nako. Ay, nawala rin si ano ba yun? Si, ano yun? Pangalan? Si Shashika Bandar. Iniingatan mo ata yung date post? Iniingatan mo ang date post. Hindi naman. Buti nga naayos to eh. Bye ho, see you around na yan. Ingat-ingat ka. Bye bodyguard ni Mir. Hindi daw.
nga. Sige na, bye na, bodyguard in Mel. Pakita ka ng ano mo, bodyguard. Like ka. Pero mas nauna yung bodyguard mo. Tingnan natin to, kung gugana pa. Oy, may ibon. Oh, para sa ito, bodyguard. Patay. I like it, I love it, I want some more of it. I love it. Somebody. Kaya to. I like it, I love it, I want some more of it. May isa pa lang. Zile zile, zile zile, y'all. The gal mille mille, mille mille, from high. Ito naman ito. Record. Bus. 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 Hello. A major. Hello. Ba't ayaw? A major. Hello? Oh. Hello? Galing. Mega love shoutout po sa lahat. Nakakatakot yung boses na to. Sa hotdog. Ng boses eh. No! No! Ayan, mega love shoutout President ni Mel. Kanina, bodyguard, ngayon president. Ay, by vice president pa yata to. O, ilabas mo na.
President ni Mel. Sana all. Low. Low. Ooh. A nature. Hello. Yan. Yan yung boses ko. Totoo na ito. Parang nagbago yung boses ko. Ay, nako. May pag-asa pa ako. Parang nag-understand natin. Not zombie, boses not boses zombie. Narinig ko yung boses ko. Ano to? Ano to? Ay, baga. Pinaglaruan yung boses. Nakaka-learning. Mamaya at nag-get-church ako. Parang tanga. Parang tanga yung boses. Hello. Sakit na sa boss? Sa ano? Sa tenga? Akala ko ba alis ka na president? Umalis pala si bodyguard niya, si president na ngayon. Okay, I know it. Kasi busy na ba si bodyguard? Kaya si president na? Correct. Ano kaya yun sinundo ni bodyguard si president? Ay, nawala si bodyguard. Hindi niya nasundo si president. Ay, nandito si president. Kagulo ng ano mo ha. Dapat, inuna mo si president bago si bodyguard. You know? Nakakaantok. Ay, ang ganda dito. Sulit dito matulog. Ganyan. Ano si President nang susundo kay bodyguard? No, mali ka. Sabi ko, dapat ang inuna mo si President ang pinasok dito at bago si bodyguard. No. Ano, away gulo? Gulo o away? Ang gulo-gulo mo eh.
ginising na ni bodyguard. Eh ngayon, si bodyguard ang matutulog, si president ang gagala. Wow, amazing. Napakatalino talaga naman ni guard. Ngayon siya naman matutulog, si president ang gagala. Ano? Mag-meeting na ako ngayong mes sa Senado. Umpisahan mo na. Nag-mall si bodyguard. Pinag-mall mo si bodyguard. Ang tagal. Sana all bodyguard. Hindi mo ko. Pinabili ko ng uniform niya. Bakit? Wala ba siyang uniform? Pinabili mo siya. Ano ba klaseng presidente yan? Ba't huli yung uniform? Tsaka barel. Ay, ako nang babarel sa'yo. Yan, patay. Batuta. Granada. Lahat na. Take you elsewhere. Tapos pampers ang suot, bonjing ang kalalabasan. Habang suot niya, lumalabas sa SM. Yung pampers. Dami kalokohan itong presidente na to. Napakakulit mo, presidente. Saka dapat. Ay. Inantok ako bigla. At least may baril at matuta siya. Yun lang.
swerte ng bodyguard. Swerte na minamalas. Wala si Hindi na nagpaparamdam-ramdam. Can imagine? Imagine mo na agad? Kung ikaw yun nasa katayuan nun. Diba? I-content mo yan. Labas ka sa mall, naka-pampers. Ewan ko na kung hindi ka matrending. Kahit naka-pampers siya, 60K a month niya, di ba? Saan ka pa? Doon ka na naka-pampers. Bukod naka-pampers siya, na-trending siya. Di mas malaki ba yung kikitain niya kaysa sa pasahod mong 60K? Opening kami post, baka may kilala ka. Alam mo, kapag may pumasok sa'yo ng bodyguard at yun nga yun, gusto mo na naka-pampers, tapos magte-trending sila, di mawawala rin sa'yo. Kasi mas malaking kikitain nila doon kasi trending sila. Ikaw muna daw, presidente, at gagawin din ng bodyguard. Mauna muna ang presidente bago ang bodyguard. Kasi kasanggalan mo nga ng bodyguard at sunodon daw. Now, umpisaan mo na ba, presidente? Umpisaan mo na. Baka ikaw pa mas trending. Huwag talaga to. Bodyguard sa printing, nakatayo lang siya habang sumasayo. Paano para-para? Mauna ka muna. Bago ang president, bodyguard. Ayan, ka, parody. Sunod si bodyguard. Sunod yung mga kasama mo sa printing. O, diba? Sunudan kayo. Hindi masaya, mas marami. Para lang kayo trending, hindi lang isa. Diba? Tama ako, presidente. Huwag gumawa. Pag ako ang gumawa ng host, baka ba maalis sa mapa ang Pilipinas? Ayaw mo noon mawala
masama pa ang tagig. Dahil sa'yo yun. Ayaw mo ba nun? Ay, nako. Ay, sige na, Presidente. Ako naman ay mag-out na. 1 hour na pala ako. 1 hour mahigit. Ayan, thank you so much. Tinry ko lang yung B8 kung gagana pa. Buti na lang gumana pa. May pang-live pa ako. Paro-paro, G. Ayan, thank you so much. Sa lahat ng nakilala ko sa... Ano ba to? Okay. Sinabon ko naman. Pero bakit gano'n? Bye! See you next time and bye. I love you so much sa aking loved one. Yan. I love you. You love me. La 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 la. Ang kulit ng boss ko dito, parang ano. Mama, chup chup, mama, chup. Sa dami-dami ng aking kung sino sa aking ipanangin na di maaaring balikan. Bye. See you. Magta-try akong ano. Bye, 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 bye.